Hello and good day. This is GMG Agri TV aka Organic. Don't panic. It's organic. Let's go. Masantos, yakabosan, it's si Kuya Mi dito sa Pangasinan. So yun, magandang umaga po sa ating lahat mga kasaksid. For today's video ay pupunta tayo sa Infanta, Pangasinan. Opo, dahil bibisitahin naman natin ang integrated farm naman dito, no? At meron silang mga OJTs na talaga namang grabing napakasisipag. At sila ma'am at si sir ay talaga namang napakabait po, no? At makakwentuhan natin yan mamaya pagdating natin. At may papakita nila ang kanilang farm, no? At ang farm nila ay umaabot ng almost 17 hectare. Kaya talagang nakakamangha no ang lugar nila. At dito ay rainforest din, parang ano siya, virgin forest. Yan. Okay, so yun, samahan nyo ako mga kasaksid at sila ma'am ay makausap natin about sa pagtatanim ng organic. Ayan, dahil maganda ang kanilang location, no? So Infanta, Pangasinan, from Dasul, mula Alaminos, sabihin na natin Alaminos, to Mabini, Burgos, Dasul, at saka Infanta na po. So yun, ayan si ate, talagang nakita niya may vlogger eh. So yun, mga kasaksid, let's go at samahan niyo po ako hanggang matapos po itong video na to. Please like, comment, and subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para lagi po kayong updated sa lahat po ng videos po natin. Maraming salamat po. God bless po sa ating lahat. Hello and good day. This is GMG Agri TV aka Organic. Don't panic. It's organic. Let's go. So yun, nandito po tayo mga kasaksid sa Infanta, Pangasinan, no? Para interviewin itong integrated farm po dito sa Infanta. Marami din, sikat po siya dahil mapapansin nyo sa labas, pag i-Google map nyo po siya, makikita nyo po agad, mapipin po agad dito. At ang dami nilang mga OJTs. So yun, no? Nakaka-excite na tanungin sila at kung ano ba yung process nila ng pag-aalaga ng halaman dito po sa Infanta, Pangasinan. So yun, samahan nyo po ako. Pero bago po yan, please like, comment, and subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para lagi po kayong updated sa lahat po ng videos po natin. So maraming salamat po. Let's go na po tayo kay sir. Let's go. Sa YouTube na kayo. Daming kwentuhan. Ay, may solar din po pala kayo, ma'am. Oo. Unti-unti. Ako. Yun yung maganda ngayon eh, solar eh. At saka yung mga street light ko, Solar din po. solar din yan. Kasi nga, nag-iisa kami dito, ang dilim-dilim sa gabi. Ay, opo, paggabi. Ayun. Yan, mga sa Pangasinan State University sila. Opo. Third. Yan, Malapit na yan, next year. Ano, graduate na. mga bag dito, ano niya dito. Para malinis na. Pasensya na po kayo ha. Yun, at magandang tanghali na po pala sa ating lahat. So nandito po tayo sa Infanta, Pangasinan sa may hacienda Quinicho. Yan. Integrated farm dito sa Infanta. No, sa i-search nyo lang sa Google Map, makikita nyo pag gusto nyo pumunta dito. Ngayon nandito po si sir, ano pala sir? Lindon. Opo, at ang kanyang wife na si ma'am Evelyn. Evelyn. So sila po yung
ano dito, parang farm owner. Tama po sir? Opo, sila po ang farm owner dito po sa Hacienda Quinicho. So yun, interviewin po natin siya, no, para sa mga farmers din natin na sigurado nagtatanim ng gulay o ano pa man na gumagamit ng organic na hindi na kailangan gumamit ng chemicals. So yun, andito po sila para tanungin po natin. Sir, matanong ko lang, ilang taon na po ito ulit si Farm Integrated? 2019 kami nag-start dito, pero dati ng farm, pastoral na actually, pasture land ito ng nung panahon ng grandfather ko. Okay, sa panahon ng grandfather nyo. Tapos naging integrated farm siya, no? 2019. 2019 din. Okay. Tapos may mga, ayun nga po napansin natin dito kanina, yan may mga OJTs na taga PSU naman po na nag-aano dito. Ngayon sir, karamihan po ba dito sa inyo sir, 'di ba? Sabi niyo po organic. Tsaka hindi lang po siya sa lupa, pati rin sa mga hayop. Opo, na kung paano mo a-applyan kung paano mo maaalagaan ng natural way yung lupa at ang hayop na hindi ka nang gagamit ng chemical. Opo. Para sa inyo sir, ano po ba yung para sa inyo, ano ba yung diskarte para itong halaman maalagaan ng maayos through organic farming sir? Opo. Pag sinabi mo kasing organic, katulad na sinabi mo kanina, hindi gumagamit ng mga fertilizers na synthetic fertilizers. Gumagamit kami ng fertilizers pero kami nang gumagawa. Okay. Yun ang tinatawag ng organic concoctions ang tawag doon. Concoctions. Halimbawa, gumagawa kami ng fruit juice na fermented fruit juice. I-pack namin yan, mamaya makikita mo. Okay. Tapos, panahon ng mangga, marami natatapong mangga. Yun ang ginagawa namin, fermented fruit juice. Ngayon, naka-pack yun. Ginagyan ng molasses, tapos actually 7 days lang pwedeng i-ferment yun, pero pwede namin kahit na hindi 7 days lang. Ngayon, pagka kailangan na namin gamitin, tinatanggal namin kinukuha namin yung liquid na nagawa nung Yung parang pinaka-juice niya na. Pinaka-juice niya. Okay. Tapos, yun ang ini-spray or idinidirig namin sa mga halaman. Sa mga halaman. Ngayon, ang isang nagagawa nun, yung sa pagbubulaklak, maganda yung ganung concoction. At saka maganda rin sa leaves. Sa leaves. Ngayon, ang isa yon sa mga concoctions na ginagawa namin. Pero yun ang pinakamarami kasi pag panahon ng mangga, sobrang dami, tinatapon na nila. Di sayang kami na gumagawa. Yan pinapakita namin sa mga trainees namin dito, mga OJTs, at saka bago namin ipakita sa kanila yun, talagang may lecture pa muna para malaman nila kung saan nagagaan, kung paano ginagawa. At saka yung level ng kung gaano karami gagamitin mo. Kasi kung hindi, pakita mo na lang, hindi ano yun eh. Hindi na, wala sila matututunan. Wala sila matutunan. Lecture mo, tapos i-hands-on mo. Yan ang sistema ng pagtuturo sa ATI, kung sa Agricultural Training Institute. Which very effective naman sa mga farmers, mga trainees, mga OJTs. Kami rin, nag-training kami ng mga ganyan. Through ATI, tinatawag na training of trainers. Okay. Sinitrain kami para maging trainers. Trainers ang tawag nila to. Okay. Ngayon, sa amin, part yan ng experience namin kasi nung wala pa kami dito, talagang organic ang aming ang ginagawa namin sa pagtatanim. Yun nga po sir, nasabi nyo na technology ng Japan. Sir, hindi nga sir, bagitin yung sa akin sir kung ano po ba yung naging experience nyo nung naging di ba, agricultures kayo sa Japan. Tama sir, paano po ba sir ang pinagkaiba dito sa Pilipinas? Ang maliit na bagay lang dito, doon sa kanila malaking bagay na ginagawa ko kasi
advanced sila. Meron silang machines. Yes, Ito tama. mano-mano. Dito, yes. Kumbaga, mas mahirapan pa kami dito kaysa doon. Yes po, tama. Kasi sa research kami researcher kami dalawa. Tapos siya mas marami siyang gawa sa breeding, plant breeding. Ako sa animals ako eh. Sa animals. No? Ngayon ang ano namin, experience namin doon kasi yung technology na nagagamit namin doon hindi 100% magamit namin dito. Kasi doon Walang machinery. walang machineries, Walang machine. walang laboratory. Walang laboratory. Doon Kompleto. nagma-micro ako. Dito walang magawang micro. Kaya yung practical side na nagagamit namin doon, nagagamit tayo dito. Bawa, yung concoctions na sinasabi, nung ko lang nalaman, nung dumating na kami dito, meron palang concoctions na ginagawa na dito sa Pilipinas. Doon, self-learning marami. At saka yung mga sinasabi din mga farmers doon, kung paano gagawin mo, ganito. Bawa, ang milk doon, ginagamit namin against aphids. Milk ang ginagamit namin. Kasi maraming milk doon, sa research station na yung gatas marami. Ay, marami. Dairy farm doon eh. Ay, dairy farm. Tapos, sa breeding naman, si Evelyn, gulay at saka pati corn. Corn. Sabi nga nila, gusto nila mag-ano ng breeding dito ng corn. Andiyan si Evelyn, sabi ko. Edi. Sarap talaga yung ano dun. Continuous kasi ang isang experiment. Talagang time talagang pinag-aaralan. Pinag-aaralan. Hindi namin doon kasi talagang pagtrabaho kasi doon. Pag mag-research ka, you're given the time. Research doon, ang longest na research mo doon kumisan may higit na 2 years. At saka iba yung continuous talaga yung isang technical aspect kasi every area meron siyang isang nakatanto In charge. may isang in charge na talagang after ng harvest saka before planting andun na talaga yung mga official na yun na talagang kuhanin nila yung mga soil analysis nila. Nandun na lahat. Every time bago ka magtanim. Dito, tanim ka na lang tapos na. Yung ibang farmer nga po, sabi, abunuhan mo, tas antayin lang natin sa anihan. Walang walang analysis. Wala analysis. Dito nga minsan, kukuha kami analysis sir, sabi namin. Anong soil sample? O sige, sabi namin. Tinuro ko. Saan ba kukuha? Dito. Hanggang hindi pa tumarating. 2 years na. Ay, 2 years. Grabe nga. Dumating naman yun sa API. Kukuha kami ng soil sample. At least yun, umabot ng 4 months. Medyo madali. Mas mabilis. Opo, Kasi kami, learning site na kami. Ang soil analysis ng mga LSA nandun lang katabi lang ng API sa Santa Barbara. Kaya madali. Madali po. Bigyan ka namin ng background bakit kami. Kasi bakit kami nagkaroon ng Yes po. farm. Kasi nag-retire kami ng 2019 from Japan. After studying, after mag-employment doon, nag-retire na kami. Umuwi kami ng 2019. Ngayon, di ba nagka-pandemic? Pandemic 2019 po yun. 2019 yun, di ba? Tama-tama, nasa Manila kami. Sabi namin, walang mangyayari dito sa atin sa Manila. Uwi tayo ng probinsya. Before ng pandemic, nakauwi na kami. Kasi parang nadinig namin na magla-lockdown. Nag-lockdown 2020. Parang January, February ata yun. March. O dito na kami. Ngayon, wala kami magagawa. So, merong nag-post sa LGU ng Department of Agriculture dito sa Infanta ng mga seedlings. Di humingi ako. Tapos sabi namin, punta kami dyan sa munisipyo. Sabi nila, hindi po.
puntahan na lang namin kayo dyan. O, di nagpunta sila dito, nagbigay ng seedlings, tapos sabing ganun nung taga Municipal Agriculture Office, Ma'am, meron po akong i-offer sa inyo. Sabi niya gano'n. So, dumaan ng mga araw, yun na, naging LSA na kami, Learning Site for Agriculture. Nagtuloy-tuloy na. Pero talaga dapat lang, parang gusto namin na buhay, parang yung bahay kubo na andyan lahat yung sa paligid mo may gulay, Yes. may konting manok, may konting baboy. Ganun kami nag-start talaga. Isang kambing, isang baka. Tapos nakita nila, Ma, maganda yung ano nyo, sayang Location naman. niya, oo. Pati yung mga napag-aralan nyo po, ganito, di tulungan nyo kami. Ganun nag-start lahat. Itong mga OJT na to, walang ano yan community service namin yan. Community service. Oo, walang bayad yan, walang ano. Basta makashare kami ng aming ano ba ang pwede namin i-share na talent namin, yung Opo, galing yun doon nga sa po. Japan, i-share namin. Oh, yun. Kaya nag-start Experience. kami nitong farm namin. Kaya nga po. At within 3 years, ang dami namin natanim. Hundreds ng lemons. Hundreds ng atis. Anong tawag dito? Kalamansi. Berries. Meron din kami. At iniipon namin lahat ng puno na nawawala na. Like Okay. kay Mito. Oo. Unti na lang din yun. O, Kaya diba? dito. Gusto namin kumain ng kay Mito. Bakit walang kay Mito? Probinsya tayo. Bakit Oo, walang kay Mito? O di, bili kami dun sa center, Quezon City Circle. Diba meron dun mga May mga seedlings? may mga bibenta doon ng seedlings. O di, bumili kami doon ng mga paunti-unti. May balimbing. O, wala nang balimbing ngayon na. Wala na. Balimbing na lang na tao mo meron. Meron. Oo. Tapos kasi nasanay kami sa Japan na parang organic lahat. Walang masyadong fertilizer Oo. mga kinakain namin. Kaya hindi lang ang aming na magkaroon kami ng mga magtanim-tanim kami dito. Oo. May sarili din tayong garden dun. Oo, may garden kami doon. Lahat ng tao doon halos may garden. At ang tao dun may garden. Pero mas malaki ang Pilipinas sa Japan po Yes. ito. Oo. Pero grabe yung technology nila. Ay, sinabi mo. Kanya-kanyang garden, meron naman nagagamit ng tractor. Dito may garden ka, wala ka naman magamit ng tractor. Oo. Kamay-kamay lang. At ang tractor, sir, binibigay karamihan. Minsan nagre-request pa yung mga kooperatiba. Yes. Oo, harvester, Association. asosasyon. Oo, sila na anuhan. Pero matagal bago sila kasi magpa-process muna sila bilang Correct. kooperatiba. Correct. Marami pang requirements na kailangan kunin sa kanila para maano sila. Ngayon may malunggay kami dyan Mm-mm. na 1 hektaryang malunggay ang tinataniman namin. Ayos. At organic yun. Ayun, matindi. Organic Oo. malunggay. Ano yan meron kaming agreement ng PSU. Oo. Magtanim kami ng around 5,000 trees yan sa isang In a hectare. in a hectare. Binigyan na kami ng drying facility. Dahil ka mamaya makita mo. Kaya nag-expand kami kasi hindi naman virgin forest yung pinapasok namin. Virgin Forest to. Ayun. Wala Hindi siya. ka talaga makakapasok dito noon. Nung una namin pasok dito. Okay. Kaya ang dami naming mga tauhan Pinakamarami, 40. 40. 40 na tao naglinis dito. Grabe. Talagang masukal talaga siya. Siguro baka dito pinapakawalan yung mga hayop na nakukuha. Sinabi mo! Ganon kasi sa ano pa eh. Pastulan nga ito Mga tare dati. meron eh. Oo. Opo, yung ahas na cobra. Ay, dito. Sandi pa. Tapos yung mga ibon na bihira na nakita na nakuha nila ng mga LGUs ata yun or pinapakawalan nila sa mga rainforest. Retired na kami kaya wala, sabi namin kung nasa Manila kami, wala naman kami magagawa. Ako nga ma'am, taga Manila. Mas gusto ko pa dito kaysa doon eh. Kaya nung pandemic, very sa amin yan, naging importante yung pandemic sa amin kasi nga ang daming naming nagawa.
Opo. Kamiyas. Punting-punting. Naghahanap kami ng kamiyas, wala ng kamiyas. Marami kaming banana din. Hundreds din yung banana. Ay, ibig sabihin mo, naghahanap pa po kayo ng mga seedlings pa, ng mga... Rare. Okay, mga Rare. rare, ano. Meron kaming makopa trees. dito. Alam nyo na po ba yung, mangga na, siya, na double root stock? Yung dinocross talaga. Yung ganyan. Oo. Double, triple meron. Pero hindi pa kami nakakuha nun. Nakikita mo yung mga mangga na yan maliliit. Tinanim Ay, din ito. namin yan nung pandemic. Parang Malalaki na ngayon, no? Ilang na. pandemic tree ang tawag namin. Kasi tinanim namin yan during the Ng pandemic. pandemic. Oo. At saka dito man, pag nasa province ka, wala na yung mas pa na. Kayo. Oo, di ba? Fresh air pa. Diba? Yun yung pinaka... Tinanim din kami mangga dito na off-season. Ang bunga niya. Mga Thailand varieties yan. Thailand. Pero yung tinatawag ang pangalan no? Sweet Katimon, ganyan. Mga ilan lang eh. Dagdag dyan. Yung sweet katimon po, kilala ko yung kung yung sweet katimon mango, dwarf mango. Yun po yung niya. Nagbunga na. Ay, nagbunga na. Kailan lang namin tinanim. Kasi naging kami dati noon, parang taga-benta, naging distributor kami sa buong, dito sa, nasakop namin Tugigaraw, Apari, Yung buong Sweet Luzon. Katimon ba malit lang? Malit lang, hanggang Hindi, dito yung po. bunga, yung bunga. Ay, yung bungay, malit lang. 3 piraso, 1 kilo po. Parang Meron kaming Oo, siya. yun Tapos siguro. kahit hilaw na hilaw siya, matamis pa rin. Walang asim. Yun na yun. Yun. Kaya meron pa kaming nabili pero hindi pa nagbubunga. Malaki. Isang kilo. Dwarf mango naman. Hindi. Ay, isang bunga, giant pala. halos 1 kilo na. Giant mango po ng dalawa kasi yung product nila eh. Yung sweet katimon dwarf mango tsaka yung giant mango nila. Yung Sweet Meron Katimon. kami. Mas mahal. Hindi Mas mahal naman siya. Nahalo-halo na namin kasi 3 klase yung nakuha namin, tinanim namin. Pero 6 months sir, mamumunga na yun Nito lang. Ito lang. Oo. Kasi nung napag-anuhan namin di ba pag di-distribute nga kami, dami namin dalang seedlings nun eh. Nasa nasa van doon namin ninagay, tapos binisita rin namin yung ibang maliit pa lang, halos tukuran, di ba po nakaganito. Halos tukuran mo na ng para hindi tumumba kasi may bunga na kahit maliit pa. Baka mabali. Baka mabali, oo. Kaya yung isa, kaya siya naging parang continuous fruiting kasi may bunga na tapos sa kabila may namumulaklak. Yun po yun. Yun siya, niya. Taga naman sir ang may-ari noon, Gimba naman siya. Gimba tama ba? Sa may Barangay Katimon, kaya pinangalanan niyang Sweet Katimon Dwarf Mango kasi Barangay Katimon sa Gimba. Yan. Siguro pag nag-time na ulit, baka mabisita ko yun eh. Kasi siya talaga yung nag-create ng Pero kilala na siya, dati na po siya. May nag-offer din sa amin ng 2017 ata. Pero ayaw na namin ng mango. Meron kaming mango plantation doon sa Ay, oo. kapilang farm eh. Ano yun, sir? Yung mango nyo po, yung natural Carabao mango. Carabao mango. Yung kasi di ba sa tabing Sambales, karamihan ng mangga dyan talaga nanggagaling, di ba po? Kaya dito, magandang presyo ng mangga, ganyan. Tas yung iba, meron pa po yung parang magic, yung parang pag kinain mo siya, matamis na rin yung tubig. May ganun eh. Kalimutan ko yung pangalan ng prutas na yan. Parang magic fruit. Ang tawag. Parang ganun magic. Miracle fruit. Miracle fruit. Meron din kami dito. Yung miracle fruit. Basta kung anong punong kahoy na ang nawawala. Mabolo, mga ganyan, langka. Ang dami namin dito. Pero hindi kami nagpuputol ng basta-basta ng kahoy. Kung makikita mo, dahil pang kahoy, di ba? Kasi Ayaw palitan namin. ayaw namin masira yung ecological ng mga birds. Yes Kasi po. yan ang gusto namin. Silang maapektuhan Pag gumising ka, narinig mo yung mga ibon, masaya na kami. Maganda yung Ang ganda ng mga ibon dito. Mas masaya pa sa sound sa headphone yan. Yes. Pag ang ibon. Iba-ibang kulay. May blue, may yellow, may red. Kasi rainforest talaga, hindi siya naanuhan dati, kaya yung mga ibon, may tirahan sila talaga dito eh. Ang pag naputol mo talaga rin yung puno nila, malay mo dun yung mga pugad pala nila sa taas. Kasi hindi naman nagpupugad sa baba yan eh. Sa taas karamihan yung mga yan eh. Tsaka lawin, eagles. Pugad ng ibon ng halimbawa yung
yung hindi ko alam ang tawag nila sa Tagalog o sa English. Ang tawag nila dito, kiyaw, yung yellow bird na meron siyang nakita daw nung helper namin. May nest yun. Ang nest pala nun, pahaba na. Kinuha mo sana ng litrato, sabi ko sa kanya. Hindi ko nakunan to sabi niya. Pero nandiyan dyan sa loob. Di ba no, wala nang mga puno. Kaya sabi namin, tanim tayong mga fruit trees. Hindi lang para sa amin, para sa next generation. Next generation. Para meron silang May kainin. mapakinabangan sila. Oo. Kasi sa Manila, bawat galaw nyo, ma'am, pera. Pera. Pero dito, kuha ka lang malunggay, Or, ay ka na. Gulay, meron ka na. Hindi ka na healthy pa. meron kaming manok, native manok. Meron native. kami Ay, dito. nagpe-free-range chicken din po kayo, ma'am. Meron kaming native pig. Kasi nung umuwi kami, nagpalitsyon, nakita ko native pig. Ano ba yan? Native pig, pinalitsyon. Yun po ba yung may Binili ko. batik? Yung maitim-itim? Hindi, Itim. itim talaga. Itim talaga siya. Mamaya Yung maliit, makita hindi mo. malaki, no? Oo. Maliit Pero siya. iba ang lasa. Ang sarap. Kaya kami, native pig ang namin ngayon dito, ang inaalagaan. Inaalagaan. Tapos, magpa-process na rin kami. Na yung native pig din. Organic native Organic pig. native pig. Oo. Maganda Para rin. iba naman. Pwede na po ba natin yung makita, ma'am? Oo naman. Mamaya. Nakita natin. Para at least, May itik din kami. Ay, itik. Ay, ibig sabihin dito, sir, sa likod, marami. Ay, doon banda. Oo. May salted egg din kami. Nagsa-salted egg na kami. Oo. Parang mag-alaga ka tapos may end product ka. Baka mayroon kayong ma'am. Kasi ang inaano ko din po kasi sa vlog natin, kung ano ba yung gusto mong produkto na gusto mong ibenta, mga goods or ano po yun, pwede natin i-introduce para kung may malapit man dito o taga-Alamino sila o taga-Dasol, pwede nilang bisitahin dito at dumirekta na sa inyo para Alam mo, Oo. dahil kami nahiratik, kalahati ng buhay namin nasa Japan kami. Mm-mm. Ngayon, hindi ka po pwedeng magbenta gusto mo magbenta ka na lang na ganyan na walang rehistro, hindi certified. Kaya andun yung kalooban namin na hindi tayo pwedeng magbenta. Pero pwede naman pala dito sa Pilipinas, pwede dito, ma'am. As long as naman po na, yun syempre, produce nyo naman. Oo. Pagkain naman, tsaka galing sa farm. Oo. Di ba po? Unlike naman yung iba na chemical, mahirap magbenta. Pag chemical, walang registered. Pag organic, pwede. Dito po sa Pilipinas, ma'am, pwede po. Oo, magbenta. Kung for example, ang binibenta nyo, mangga or ano po, mga ano pa ba yung mga manok, itlog, ganun. Pwede po yun. Hindi na kailangan iparegister Kaya dito. nga. Kasi sa palengke, binabagsak lang mo. Wala namang mga register yung mga yan. Pwede ma'am, pwesto. Magpe-pwesto ka doon. Andun yung Oo. namin yung pangamba na Oo, yun po. pwede naman pala. Sabi namin sana nung pa tayo nagbenta. Oo. Kasi, kami gumawa ng isang product. Kaya nag-start na kami. ay, ayun. Tapos bumili na rin ako ng mga gamit-gamit para mag-start na rin kami ng meat processing. Pero nag-aral pa ako sa Manila muna ng Opo. meat processing. Sa main, ano po July? doon? July. July. Sa main ng DA po, doon sa Quezon City. Quezon City. Kasi doon yung pinaka-main sa Quezon City. Oo, doon ako Yung nag-aral. nagturo sa amin noon, dati nasa Bureau of Animal Industry, siya talagang sa fruit processing ang kanyang specialization. Yun talaga yung ano niya, focus niya talaga. Kaya nag-retire na siya, tinuloy niya ang pagtuturo. Well-known siyang tao na. Kami magko-concentrate kami sa native. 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 Native Ayun ang organic maganda. ang mga Na organic. Kasi ang alam po kasi ng mga tao, pag sinabing organic, ay mahal to. Apo, bukod sa healthy naman, mahal talaga. Apo, ang makakabilang nito mga mayayaman, sabi Correct. nila. Apo. Tama. Hindi nila alam, may mura na. Pwede naman. mura, pwede na. Start na natin. Ayan. Apo, ayan makita yun dito, start yung Kasi siomay na pag-aalaga namin ng aming baboy ay tawag doon, organic. feeds. Hindi kami nagbibigay ng meron din mga 5% ng gumagamit ka ng feeds kasi mahirap pag nag-start yung Apo. palalaki mo yung biik. Biik. Sa biik. Ngayon, after that, fermented na pagkain na lang at saka konting dara, kangkong, yun ang pinapakain namin. Kaya yung baboy mo,
sabi nila mabagal lumaki ang native. Totoo yun. Totoo naman. Tsaka kami, ano na kami, di ba? Senior na kami. Opo. Kaya nag-iingat na rin sa pagkain. Yes po, tama. Paunti-unti nag-iingat. Po. Kasi Kailangan organic. sabi nga pag hindi ka pagkain ka ng kain, susunod ang magiging pagkain mo na yung gamot mo. Gamot na. Sabi nila, kain kayo ng kain lechon. Native naman, sabi namin. Alam nyo ba ang benefit ng pagkain ng native na baboy? Yun ang hindi nila nalakikita. Yung pinresent na rin yan sa mga researchers na yung cholesterol niya mas bababa kaysa sa domestic na parang pinagkaan. Kasi yung mga commercial baboy po kasi ano yan karamihan kasi dyan bata pa lang ini-injikan na yan ng growth hormones lalo na po ang manok 18 days. Oo. Pwede mo nang anihin. Yung yun yung pinagsisimulan ng breast cancer kaya dumadami nagkakaroon ng breast cancer sa Pilipinas. Kaya dapat talaga i-promote natin ang organic. Yes po. Susunod gusto ko nga ilagay dyan herbs naman bibigay namin. Kasi Paunti-unti nag-herb. dati yung research na inano ko, mga herbs ginagamit namin sa baka. Baka. Meron din sa baka. Okay. Yung ano, di ba? Yung lemongrass, di ba? Lemongrass. Lemongrass. Yun maganda lemongrass. Nag-ano kami ng lemongrass kasi ang lemongrass nakakatulong sa mga maliliit na baka. Ginamit namin kasi baka dinadry ko yun tapos powderize ko, ilalagay sa isang pagkain na pelletized. Ipipelet ko yun. Ibibigay mo doon sa calf. Ngayon, yung calf na yun, pag nakain niya yun, ang tinitignan mo doon yung tinatawag din ng coliform of bacteria para malaman mo kung maganda yung digestive system niya. Kung maraming coliform, ibig sabihin madumi yung ano niya, hindi naman madumi kundi mas madali siya ma-infect ng diarrhea. Yun ang binabawasan mo dun. Okay. Mabawasan yun, maganda yung experiment na ginagawa. Okay naman yung experiment, pero siyempre merong hindi masarap para sa kanila yun. Kaya a certain percentage lang pwede mong gamitin. Okay. Grabe po, ngayon pa sir, dami ko na natutunan. Oo. Ngayon, naman pag makapasyal tayo naman sa kanila, papakita nila sir kung ano yung mga produce ng kanilang farm naman dito. Ngayon sir, parang mas lalong pinapa-upgrade nyo na po yung nyo, mas pinapa-task nyo na yung mga pwedeng gawin yung mga products. Parang gano'n. Sinisimula mga sariling produce nyo na. Ano po yung parang pinakauna yung magiging produce na product po? Yung yung itik, itik egg? Itik egg. Yung parang yung sa salted Penoy. egg. Hindi ba? Salted Salted egg. Kasi pag alam ko ang itik atay ginagawa din siya ang balot. Penoy. Oo. Balot. Kasi doon nang gagaling. Hindi pa kami umabot hanggang doon. Pero minsan subukan namin kasi meron na kami incubator, pa-testing muna namin. Kasi lately hindi pinapapasok dito yung mga itik. Coming from, basta dito ang entire Pangasinan ayaw nilang papasukin ng itik kasi meron birds flu. Kaya kami, konti lang ang itik namin, dito lang produce yun sa Pangasinan. So ito mga kasaksid yung mga create po nila. Sige, habang nagtanim-tanim kayo. Bibidyon ko lang habang nagtatanim po kayo. Di po kita. Yes or no lang ang sasagot nyo. Yes. Ang tatanungin ko sana kung kung ang langgam ba nilalanggam din pag namatay. Sino nagtatanong doon, sir? Wag mo Tatanim lang daw. lalagyan ng Ayun. Parang lalagyan siya ng design, no? Apo. Yes or no? Opo. So, ayan sila po yung mga from PSU. Ayan, PSU in Pantawan, no? Yes. Ayan, mga OJTs po. Is naglalagay sila ng mga design sa group project. About isang group. Opo. Second batch na sila dito, yung first batch. Tapos nakagawa na sila ng project nila doon. Yun.
sila second batch sila. 3 groups din sila. Yung isang group nila tapos na. Isang natapos nila. Tapos itong dalawa hindi pa tapos. Ito yung kanila naman yun. Kanya-kanya Kanya-kanya sila. Ano sila. Meron ba sila ba yung pagandahan po ng ano? Ganun. Meron silang hopefully mabigyan sila ng prize. Wala mo. Bigyan sila ng price na kahit na load, no? And then, High school, nag-work immersion sila dito. Meron ay, mga silang- high school din po. Meron, hindi, sila college sila. Sila Mga college high school, tapos na mga K-12. Okay, tutel. Nag-work immersion sila dito. Meron sila mga projects na ginawa din dito. Oo. Ayan, nalagyan nila ng design. Dito rin sa kabila. Design din sila. Ayan. Tapos yung nabanggit po ni Ma'am kanina, parang magti-tree planting po daw ata sila. Nakapag-tree planting kami kanina. Ay, kanina po. Ay, ito na. Kahapon pa kami nag-tree planting dito. Ano po yung inano niyo po natin? Kahapon, ang tinapos namin yung nyog. Ay, Coconut. Coconut. Eh, siyempre dahil tabing dagat, yung iba karamihan may coconut pag malapit sa dagat. Oo, kasi starting this August, meron kaming tinatawag na training ng Coconut Farmers Business School. This August mag-start. Oh. Ngayon, farmers ang ano namin doon, mga coconut farmers. Dito magti-training. Yan, this Saturday, pero gusto namin sana twice a week. Hanggang November yun. Hanggang November siya. Ito may mga baka, kambing. Ngayon, itong mga kambing niyo sir, pang ano po ba siya? Kasi di ba iba-ibang klase ng uri ng kambing eh. Meron pang meat, meron pang alaga. Pang meat. Pang meat siya. Anong lahi po nitong kambing na to? Native, yung isa doon, cross na yon, upgraded na. Ay, yun sa taas. Yun na sa- Ito native Sabihin siya. yan. Ito binili namin yung lampad. Ayaw po. Farmers level. Ito sir, yung inano niya is yung coconut sir, no? Coconut. Tinatanim ni sir. Oo. Ayan. Ang dami coconut. Ito sir, anong mga seedlings to sir? Na ano? Kami na produce nito. Ito. Anong puno yan sir? Atis ba to? Engineer? Atis? Atis ba to? Atis? Atis. Tapat ng atis. Ayun. Dito mo sa 20. May pang. Ito. Ibig sabihin sa likod ng puno na yan sir? Hindi. Ito yung paganyan. Ay, okay. Ito. Okay. Kalsada na. Kalsada na. Okay, sir. Nalinyahan na nila sir. Dito kami nagtatanim. Ito sir. Ito yung mga ano natin nila sir. Tapos doon yung mga seedling sir. No? Pagila. Ito yung sinasabi na FFJ. FFJ. So. Ayun. Kaya ko kung may laman pa. Ay, may yan. Ayun yung FFJ. Mamushit pa yan sir. Wala. Din yung pag naharvest mo. Pero mabango na yan sir. Mabango na yan pag ano.
Fish amino, sir. Ayan. Okay. Ito na yung ginagamit. Pinang-i-spray sa ano, sir. Then, dito yung vermicompost namin. Kaya lang, mahina pa yung Oo. facilities namin. Oo. Tsaka sabi daw ni ma'am din na ulanan daw, kaya hindi na kung nawala na yung ano ba, mga vermi, Sana. yung mga African night crawler. Oo. Wala na. Wala na ata sila. Bali na. Kukuha ko kami uli kayo. Sa ano? Ay, may ano rin, may binibigay rin si PSU, sir, no? Na vermi, ay ano, African night crawler. Malunggay. Sumobra na sa ulan. Ay, ito yung malunggay, sir. Opo. Ay, palit ng malunggay, no? Ito yung isa sa ano, forage area naman. Ito. Itong Napier. Ano ito, sir? Napier. Hanap Napier po din. Mga bagong tanim din. Hmm. Then meron din buko dun sa likod. Ay, buko. Yung mga buko naman. Ngayon may kasama silang puno pero pag tumagal-tagal, babawasan ko na yung puno. Di na. Ako kasi matataas yung ano eh. Yes po. Ayan po. Sa likod ng bakod. Ito yung forage area na. Ayos. Wala. Tahimik talaga dito, sir. Pero poplasyon pa. Oo, pero poblasyon. Hindi ka malayo sa bayan, ilang minuto lang. Papaya. Focus ngayon sa gulay. Nag-training kami. Oo. Estudyante. Tinuturuan namin ano yung mga purposes ng mga pag-iisin. Oo. Kung paano mag-protect up. Kung paano contouring. Contour yung bike step na. Bike step na siya. Bike terraces. Oo. Parang rice terraces na ano. Ito, sir, yung sa mga egg naman, sir, no? Pa mga trays na galing EDA din. Ito, greenhouse. Yes po. Yeah. Greenhouse na egay. Greenhouse na naegay, sir. Ay, anong machine naman yun, sir? Yung isa. Ay, ito naman galing sa DA din. Guys, dito. Ito ang composting machine. Composting machine. Oh, malaki rin siya, ha? Ito po hindi pa pinapagana dahil kailangan pa namin mag-training about dito. About yan sa ano. Kasi may hindi basta-basta ipapagana to eh. Oo, sir. So, kailangan kilos na capacity niya. Composting machine. Kung may manual na pag-composting, meron ng machine na pag-composting. So ito okay. na ba yung Advanced technology na ng ano, pang composting. So magkasama siyang shredder para shred mo na bago ilagay dito. Lagay dyan. Then yun, gamit init. Oo, maganda. Oo. So itong malit na kambing. Kambingan. Bahay ng mga kambing. Ang main product namin, dati nagbawi kami tapos na ESF pero ngayon inuunti-unti namin na bumalik ang production ng baboy. Ito, mga native na baboy, mga kasaksid, oh. ito yan. Total ko dito free range. Free range sila. Tsaka hindi mabaho, sir. Kasi iba, pag nakita mo, baboy, ay, grabe, mabaho sa nasa malayo ka pa lang, amoy mo na eh. Pero to hindi, oh. Ano po talaga, sa pagkain po talaga. Ang kinakain nila is darak. Tapos, kuha kami na yun, Napier, Madre de Agua, Madre de Agua. Grass, tsaka
Mga fruits. Oo. Banana trunk. Pero kina-ferment din namin yung banana trunk Oo. para ma-enhance nila yung ma-intake na yung nutrition. Nice. Ilang baboy lahat sir? Apat na inahin ko. Ay, apat na inahin. Yung mga anak na nila. Oo. Nag-iisa lang. Siya na bahala magtrabaho dyan. Sa... Ayan, ito may nakawala eh. May maliit. Lalayo kasi. Hindi siya lumalayo. Alam niya ng bahay. Oo. Ito sir, ba't siya nag-iisa sir? Siya inahin sir. Si Porky. Pag ano ka, ano siya eh, in-hit siya noon. So, hiniwalay na namin. Oo. Para kung di AI yun, mga ganun. Mabait yan. Yung mga anak niya sir. Pagbaboy daw, matindi siya. No? Baka bully na tayo dito. Ayun. Buti kasama natin si Chucho. Chucho, sama ka sa amin ha. Wala yung gagawin, hindi magbilisang din. Ayun. Meron ba kayo sir yung parang nagme-maintain na ano dito na farmer nyo? Para, Meron naman. May isang meron naman. Siya yung nag-ano. Ay, nag-grass. Ganyan. Ito kalamansi sir, no? Di ba, lemon chard po to. Ay, lemon. Okay. Ito mga kasaksid lemon. Ang dami, ang ganda, no? Lemon. Ayan. Hanggang pababayan dun, sir, no? Opo. Sa 50 may yung ano. Napuno, sir. Hindi lang yata 50. Oh, nice. So, mga compost nila, Dito na rin. Malawak pala yung ano, sir. Matindi, no? Oo. 8 hectares lahat, sir. yes po. Oo. May second na location. Ano, 17 hectares. Oh, grabe. Lawak, sir. Nandun yung ano, mango chart naman dun. Yung mga mangoes naman. May palay. So may farmhand din doon. Kaya okay lang. Busy ko. Then, ang mahal ka sa farm is kung paano ang pamag-survive na mag-isa. Kaya nga, sir, eh. So, yung ginagawa namin, pinapadami namin yung mga forages area. So, nakatanim kami ng ano muna dito. Mother de Agua. Madre de Agua. Mag-check na. Ito, yung mga ano na yan. Then, meron din hilera na-pier naman. Napier. Pag maglilinis ka, no, hindi namin binibigla kasi Oo, sir. aalon yung ano mo, yung Oo. lupa. Yes, sir. Dahan-dahan. Dahan-dahan lang. Bawat pagitan, tatanim mo na kami. Saka na namin sasagarin. Saka nasasagarin. Okay. Itik poultry. Yan. Ayun na, yung mga itik na. Capacity niya is 1,000 heads. 1,000 heads, sir. Pero, ayun. Hindi kami makapasok ng basa-basa. Oo. Pero meron kami for PSU. Ayun, nagkakagulo na sila, mga kasaksid, oh. Mga itik. Ayan. Ito, sir, mga ilang piraso lahat to, sir? 100 na agad. Sa isang cage, 100. Yung capacity niya. 1,000, 1, 2, 3. 1,000 nga, sir. So, at itawag na dito is hanger type na sistema. So, Kasi karamihan sa baba, eh. meron sa kapag naman yun. Ito na, nakahanger na. Nakahanger na siya. Dumi nila. Dito na nababaksak sa baba. Yes, sir. Aagos na rin po siya doon. Sa septic tank. Medyo less kami sa mga labor dahil sa system. Yes, sir. Tama. Then, automatic feeding system. Dito namin lalagay yung
feeds. Ay, mga feeds. Yung pagkain. Ay. And sa labas yung naman tubig. And pinaka-importante tubig. Kailan ko ano rin silang hanger type na ano eh. Itiker. Karamihan sa farm nila, tsaka sa may cage lang na ganyan. Tapos yan. Oo. Kasi dito na sila ma-itlog eh. Ah, dito. Gugulong rin kasi. Hindi, bubuksan na. Kada kung binubuksan. Tapos alam na nila saan sila mag-lay. Maglilay. Kasi nakapasyal ako dito sa ano. Ay, dito. Ay, sir, yung damo sir, ang bilis lalo pag umulan sir. Mabilis yung damo umangat eh. Lemon chart. Yeah. Ay, malunggay. Ay, dami. Ito greenhouse din sir. Drying area naman. Okay. So yung finished product ng malunggay naka-powder na. Dito. Naka-powder na. Oo. Ito ng area na i-dry. Hindi pwede naka-direct ka sa sunlight. So air dry lang. Air dry. Ganun yung Tapos ito na lahat sa lagyan sa bababa na yun, no? Dagat na pala. Tabing dagat na. Yan, mga kasaksid. Ano to, mga malunggay. Ayan. Oo. 8 hectares to, lawa. siguro nasa 40% pa lang naibuksan. Ay, naibuksan, no? Kasi virgin forest nga. Virgin forest, sir. Kailangan namin maglinis muna bago makapag-umpisa. Makapag-umpisa. At maglinis ka, di man pwedeng biglain. Yun nga, yung sa lupa. Para mabibigla sila, sir, gano'n, no? Kasi sanay sila na hindi pa naggamit. Virgin pa yung ano niya, yung lupa. Kaya itong lupa, sir, mataba to. Wala pang chemical na natikman. Sakto, organic din sir yung ano nyo. Kaya, mas maganda. Ito po yung drying area nila, sir. Yan po. Ito dagat, ano yun sir? Ano yun? Sa may, dito na sa Dasol yan, no? Yung ano na, parang pier ata yun eh. Ay, Dasol. Parang pier ng Dasol na sir. Kasi yung mga barko ba yan? Parang ano? Fish pond. Fish. Yung corner yung sinasabi niya. Fish cage. Fish cage. Yun pala. Kala ko barko ba yan? Dito yung fish cage. Hindi nila makontrol. Hindi nila makontrol. Kaya nga sir eh. Ito ang training hall naman ng Hacienda Quincho. Yan. Pag magse-seminar ka, dito. Nag-seminar kami. Pinaseminar ang mga estudyante. Ang topic na exciting. So ito yung ginawa nila. Hindi pa pwede buksan. Full crop na pier. Banana trunk. Then, ginagawa namin bread cake. Ito na siya. Then, wala ka pa. Silage siya. Solid. Silage. Silage yung pag-stackan ka ng feeds. Pang-stack ng feeds. Ayun. Salamat sir sa yung ano sir pagpasya sa akin dito. Siguro pag tumagal kami mga 5 years after, pag tuloy-tuloy ang pag-farm at pag-school farm, in the future sana maging agri-tourism. Yan ang target namin. Maganda yun sir, pag agri-tourism. Agri-tourism, then ang next na papadala kami ng tao sa
Sige po, bye-bye po. Bye-bye po. Bye. Thank you din po. So yun na nga mga kasaksid, no? Grabe, sobrang ganda ng lugar ni Madam na pasyal ko kanina, no? Ng Hacienda Quinito. So yun, no? At maraming salamat po, ma'am, sa inyong pag-cater sa akin at pinasyal niyo ako sa inyong farm, no? At napakalawak po. At sa mga OJTs, shout out po sa inyo at pagpalay po kayo ng Lord. God bless po sa inyo. And so yun na nga po mga kasaksid, pauwi na po tayo. Para sa mga tumapos po na video, maraming salamat po. Please like, comment, and subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para lagi kang updated sa lahat ng videos po natin. God bless sa ating lahat. Bye-bye!